is we're going to make coconut macaroons. So ito po ang mga gagamitin namin para sa paggawa namin ng coconut macaroons. So ito natin yung desiccated coconut or shredded coconut. Buro or buro. Ano ba to? Sa English? Sa English to butter. Ayan, butter. Buro po kasi sa Italiano. Tapos yun ang ating condensed milk at ang ating gatas. So mag-start na po tayo. So ayun guys, mag-start na po tayo. So, pangatlong beses ko nang gagawa ng coconut macarons. Ito po yung unang-una kong binake. Pinaka-unang-una kong binake ang coconut macaron. Ating eggs, tapos hintayin na lang natin. Hintayin natin ang ating butter. So, ito pinanood ko sa YouTube. Sa Filipino, etc. Philippine food ata yun. Panlasang Pinoy. Panlasang Pinoy. Thank you, Panlasang Pinoy. Si Kuya, Panlasang Pinoy. Ayan, okay na siya. Nandito na yung butter. One eternity later. Hindi ko na maalala yung paggawa. So, ano na nangyari? Hello sa mga Ilocano dyan. Kami mga Ilocano. Ilocano, shout out sa mga taga-Sula. Sa mga taga-Sula. Ingat po kayo lahat. Stay safe. Stay home. Para po iwas virus. Sa bahay lang po tayo. Huwag na po kayong makulit. At manatili na lang kayo sa bahay para makalabas na tayo. So, nandito 1/2 cup brown sugar. Wala po kaming brown sugar na ubusan na kami. So, white sugar na lamang. Ang aming ilalagay. Yan, haluin na. Haluin mo na. Haluin mo na. Haluin. Ay! Nakikita nila kasi. Ayan. Halo. Hello. Say hi naman sa inyo, sa iyong mga friends. Baka may manood. Friends, ako si Ate Kim. Baka may manood. Isa D. Baka may manood ng mga friends mo dyan. Baka makita ka niya. Mag-hi ka naman. Nakakaya, girl. Hi sa mga friends. So, ang ating next is... Ilalagay na natin ang ating coconut. Shredded coconut. Okay na ito. Oo, matigas meron pa siyang buro. Ganun talaga? Hindi. Guys, hindi po ako, disclaimer. Disclaimer lang po. Hindi po ako chef. Ano tawag na? Hindi po ako baker. Hindi po ako maalam. Sa totoo lang, hindi po ako nagbe-bake. Ngayong quarantine lang po ako nagpa-bake. At ito po yung unang-una kong binake kasi crave na talaga ako. Hindi ako makabili sa labas, guys. Kaya ang ginawa ko, nag-homemade na lang. Kaya wag mo magpanggap, wala kang pambili. Siya po pala yung totoong baker. Hindi ako baker. Nagbe-bake siya. Nagbe-bake siya ng cake, ng cupcake. Natutunan po namin sa aming tita. shout out kay Tita Marshalla Kobe. Salamat. At kami ay natuto sa pagbe-bake. Okay na ba ito? Pumili na po kayo ng yes peanut butter niya. I-chat nyo lang po siya, Marshalla Kobe. Ito po, ilalagay ko po dito yung pangalan niya, Marshalla Kobe. So, yan, no? Kung gusto niyo po ng peanut butter, ang sarap po ng peanut butter niya. Yes, peanut butter. Yes, peanut butter. At napakagwapo po ng kanilang model. Siyempre, si Yes. Si Yes. Yes. Ayan, okay na. Lalagay na namin yung aming coconut. Yan muna. Yan muna. Yan. Tapos, yan. Tapos ilalagay na natin yung condense. Ito condense. Kung akala nyo walang condense sa Italy, nagkakamali kayo. Ito yung condense. Merong condense sa Hindi Italy. matamis. Para siyang iba. Ano hindi matamis? Matamis ang kailangan natin. So, put this one. Pwede natin itong gawing latte. Try natin. Yan ilalagay natin dito para masarap po na yung ano. Wag na tong milk natin na ito. Normal lang yan. Maglalagay kami nito. Eba? Condense pa rin, te. No, sabi niya dyan ang full cream unsalted. I don't know. Lalagay ko pa ito. May subscribe. No, ito muna ilagay ko mamaya. Condense. So, ayun guys. Ako na ngayon ang makikita niyo dito. Ako
So, ayun guys. Maglalagay na. Ay, sa lagyan para ilagay na natin sa pause na. Mabukas sila. Guys, ilalagay na po namin siya sa loob. Diyan. Ilagay mo siya ng 180. Tapos 20 to 25 minutes. Depende kung kailan maluto. Wala talaga akong sinusundan guys kasi nga hindi ako baker. So, meron palang ilaw dyan kaya maliwanag. Yan yung Kaya maliwanag yung mukha. So, maghihintay na ulit kami ng second batch. Waiting sa second batch na kami. So, ngayon, ang gagawin namin, sasayaw muna kami. May ituturo ako sa kanya. Well, hindi ako dancer. Maghintay po kami ng 20 minutes. So ngayon guys, hinihintay namin si mama. Wala pa siya hanggang ngayon. 5 na. Padating na siya. At sigurado ako may mga dala na naman yung grocery. Lagi pong may relief food dito. Tsaka hindi po relief food. Sariling sikap po namin pagkain yun. Upo ka dyan. May tatanong ako sa'yo. Ayan, may itatanong ako sa'yo. So ngayon naman, kanina is medyo hindi okay. Hindi tayo seryoso. This time, magiging seryoso tayo. Seryoso tayo ngayon. So, can I ask you question? Okay. Pwede mo bang i-share sa kanila yung favorite verse mo? Favorite verse, Bible verse. Madami akong favorite verse. Sige, magbigay ka ng isang example. Magaganda lahat ng verses sa Bible. So, ang pinaka-favorite ko at ang unang-una kong na-memorize nung bata ko is Jeremiah 29:11. Yun yung unang-una. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. So, yun, nagrema sa buhay ko yun noon dahil yung time na nasa Pinas pa tayo noon, papunta pa lang ako dito. Tapos hindi ko alam kung anong plan ng Lord sa akin. Kasi nilalakad na nun ni Mama yung paper ko papunta dito. Tapos, hindi nakapunta ko dito. Ang bilis, tapos nakapunta na ako dito. Ganun. Madami nangyari. Tapos, hindi nakapunta ko dito. Nung nakapunta ko dito, hindi ko alam kung maganda dito na. Maganda dito, sobrang maganda dito. Kung kakumpira mo sa Pinas. Maliit na city lang po. Nasa maliit na city lang. Bakit, kung lang dito, hindi katulad sa Rome na magulo, madaming tao. Dito, sakto lang, province na to. Tapos, pingin ng tissue. Ayan, iiyak na. Nakakailangan na ng tissue. Huwag mo akong madrama. Huwag mo lang silang dramahan. Tapos ayun, nung nandito na, ang hirap kasi yung language dito. Ano to, MMK te? Yes. Tapos yun yung parang pinahawakan ko yung verse na yun kasi God has plan for me, for my life. Kasi hindi ko alam, wala akong alam. Kasi ang mahirap talaga yung language dito, hindi sila marunong mag-English. Kukunti ang alam nila, hello, hi, hello lang, good morning, yun lang ang alam nilang English. Yes. Tapos akala nila, ang galing-galing ko mag-English. Yung pala, hindi nila alam. Wala din akong alam sa English. Marang grammar din ako sa English. So, yun. Yun lang. So, yun po yung favorite verse niya, Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. May plano ang Diyos sa ating mga buhay. Yes. I-share ko ba yung akin? Of course. I-share ko ba yung sa akin? I-share ko ba sa inyo? Baka naman na-share
i-share mo na sa ibang vlog mo, baka magsawa sila. No, wala pa akong ganun. Sige, share mo sa kanila. Sige. Di ba sabi mo kanina madami kang favorite verse? Madami. Ako konti. Char lang. Hindi mahilig ng memorize. Hindi, ang una-una ko naman na-memorize na verse is, I think, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. Yun yata yung pinakaunang verse na na-memorize ko. Dati, nung high school ako. Nung high school ako. Kasi pinapamemorize nila kami noon. Yun yung unang-una talagang pinapamemorize ng lahat. Kasi nga, di ba? Si Lord, to be... Ba't to be friend, girl? Kasi akong dinidistract naman eh. Nagsasalita ko dito. Okay, sorry na guys. Okay. So yun yung pinakauna kong verse na na-memorize. I encourage you na memorize na din yun. Kasi halos lahat alam yung John 3:16. Pero ang isa sa favorite ko is Jeremiah 29:11 din. Kasi yung isa is Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things. You can do all things. Oo, magagawa natin ang lahat kung kasama natin ang Panginoon sa ating buhay. Magagawa natin ang lahat kung si Lord ay nasa buhay natin. Siya nagbibigay. Kasi siya nagbibigay sa atin ng lakas. Kasi hindi natin magagawa. Wala tayong magagawa kung wala siya sa ating buhay. Yun. So yun. Kailangan natin din maniwala sa kanya, believe. Kasi hindi naman natin magagawa ang isang bagay kung hindi tayo naniniwala kay Lord. Oh, ba't ka naiyak? Kailangan din may faith tayo sa Panginoon, di ba? Faith, hindi nakikita ang faith, pero pinaniniwalaan natin. Di ba? Hindi natin nakikita si Lord, pero pinaniniwalaan natin. Yan. Parang yung hangin, hindi natin nakikita yung hangin, pero nag-exist yung hangin, guys. Kasi kung wala yung hangin, dead na tayong lahat. Deads na tayong lahat. Kaya parang ganun din si Lord. Kung wala ang Panginoon. Ay, wait, nasaan na ako? Faith God. Faith God. Nagilito ka na. Parang hangin din ang Lord. Kung wala si Lord, wala tayo dito. So yun lang po, patient, God bless. So yun lang. Kung gusto nyo namang i-share din sa Facebook. Ano pa siya sa Facebook, Kimberly. Joy Cruz. At kayo naman, follow nyo po ako sa Instagram. Yan. So kayo naman, kung gusto nyo po, kung gusto nyo, i-share din sa amin yung mga verses nyo. Kasi tayo, mga favorite verses nyo, para mapalakas din kami, i-comment nyo lang po sa baba yung mga favorite verses nyo. At kung gusto nyo ay mag-share tayo. Charot. Charot lang. At i-comment nyo din sa baba kung favorite nyo ang macarons, coconut macarons. Comment nyo din sa baba kung sino mas maganda sa aming dalawa. Siyempre parehas, diba? Magkapatid eh. Kamukha daw kami. Kambal daw. Dami nagsasabi. Kambal. Sa mga unang nakakita sa amin, kambal ba kayo? Hindi po. Isang taon lang naman po ang agbat namin. So, ayun guys. Ang tagal naman. Hindi naman namin tatapos. Ang tagal naman. So, guys, ipapakita po namin sa inyo kapag naluto na. 1 hour later. Ang aming first batch. So, ito po siya. Ito po yung aming first batch and I'm so contented for the outcome. Ay, sus na English na sa akin.